po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:28 PM sa buong kapuluan, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller, Kabisyo. Hindi nga top secret to kundi rated SPG. Top secret. Mga Kabisyo, ang ating araw ngayon na Friday ay punong-puno ng K, kalokohan, katatawanan at kasayahan na kwento. Yung tipong T, titigas ang iyong tiyan, titigas ang iyong panga, kakatawa at magugulat ka sa mga revelasyon na ating mapapakinggan. May maswerteng caller na po tayo ngayon. Sa dami-daming nagpasa, siya po ang napindot. Kaya kilalanin na po natin sa kabilang linya ang ating caller ngayong gabi na to. Good evening, ma'am. Hi. Good evening. Good evening po. Happy Friday. Happy Friday. Nagbabalik po ako. Uy. Wait, pero SPG po ba yung naikwento nyo dito? Hindi naman. Nakaraan. Hindi pa po. Hindi. So ito na, ma'am, ito na yung pinaka-SPG mo. Maybe. Maybe? Uy. Marami nagpasa ng kanilang mga SPG pero sige. Kaya nga ikaw, po, Ma'am Yam. nakaabang ako kanina. Ikaw yung maswerte. Baka po may napili na po. Kanya kasi kayo na pa po ako inaano po talaga. Ready ka na ba, Ma'am Yam? Baka may napili na sila. Okay. Hindi pa po nakakapili. Baka pwede pang humabol. Oo, sinasala din namin, ma'am, kasi syempre mahirap na din. May mga istorya din talaga dapat na hindi basta-basta rin na ini-entertain every Friday, di ba? Syempre. Yes po. Parang hirap po kasi mag-isip po talaga rin ng title po talaga. Oo naman. Para, Title talaga pinag-isipan nyo. Parang napahirapan pa namin kayo, mama. Kanina pa po ako nag-iisip kung tatawag o hindi. Dahil sa title, nahihirapan kayo. Nag-usap na po tayo the other day. Other day. Oo nga, ma'am. Oo, natatandaan kita. Ikaw nga si Ma'am Yam. Diba? Yes, Yummy ba yung kwento mo ngayon? Yummy siguro. Oo, natandaan ko rin pala, ma'am, na ikaw yung sinabihan ko na, sige, tawag ka ng Friday, ikaw yung anuin ko, no? Yes po. Talagang para sa'yo to, no? Kasi, biruin mo, may mga tumatawag na kanina, may mga nag-drop na, may mga sumagot na. Pero, biglang nabibisi sila, tapos, hindi literal, yung busy lang ng call, siguro para sa'yo talaga to, Kasi yung pagpindot ko sa'yo, una, nabisi din. Sabi ko, baka may problema yung Viber line namin. Dapat magpi-play pa ako ng song. Hindi na, sabi ko. Kaya nga po. Diretso ko nito. Paakyat na po sana ako sa room ko para matulog. Sabi ko, para sa akin ba talaga to? Ganyan. Tinadhana kaya ako. Pinanalangin mo pala Anyway, ma'am. Tinadhana po talaga to. Tama po ba ako? May tatanong muna ako sa inyo. 34 years old, from Southeast Asia, at ikaw po si Yam. Yes po. Okay. Ma'am Yam, 34 years old, from Southeast Asia. Ano ang rated SPG top secret mo? Ito na po. Dinala niya ako sa climax ko after ko siya maturuan. Tama po ba ako ng pagkakarinig? Dinala ka Yes po po. niya sa climax mo after mo siya turuan. Yes po. Sino po itong tinuruan ninyo? At ano yung tinuro mo sa kanya? Ito po. Pero ako mag-start. Paano kami nagkakilala? Yes, ma'am. Go. Itong guy po kasi na to, bali, classmate ko po to siya nung college po. Tapos, matagal na po to siyang may gusto sa akin, pero hindi ko lang po siya ma-entertain kasi yun nga po, kapwa ko student. Tapos, may boyfriend po ako that time, which was yung si CG nga po, yung Coast Guard po. Mhm. Yes, and then,
Pero lagi po siyang tinutokso sa akin ng mga friends ko po, ganyan, sa school. Pero hindi ko po siya talaga pinapansin nung time na yun. Kasi hindi po talaga siya pasok po talaga sa standard ko po, no? Sa Mhm. guy po, ganun. Pero gwapo naman ito. Ay, nung una sa school kasi hindi siya gwapo pero matangkad po siya, 5'11" po yung height. Pero may dating din. May dating din siya kasi basketball player, pero siguro medyo sa pananamit, medyo jologs po, parang ganun. Kasi siguro sa province po, ganun. Okay. Pero So, basketball player siya, tapos moreno, shooter. 5'11" yung height. Shooter ba? Po, Yam, shooter ba? Nung una po kasi parang nagkaroon po kami ng parang group study po sa bahay. Tapos after po nag-inuman po kami kasama ng mga friends ko po. Tapos, ano na After- mga nangyari? After po mag-inuman, kasi po itong guy po na to is parang wala po siyang masyadong, yung experience na po talaga sa pakikipagrelasyon is isa lang po yung una, tapos wala na po, hindi na po daw nasundan kasi focus po siya sa studies, parang ganun. Kumbaga, tama ba ako ng pagkakaunawa, Yam, na may alam din naman siya, may experience din naman siya, pero mas veterana ka lang talaga? Siguro po. Yes po. Siguro kasi pa last experience na po is high school pa daw po siya. Pero ikaw, kailan yung last experience mo? Po? Kailan yung last experience mo? Siya, high school pa daw eh. Ikaw, kailan daw? Kailan? That time, kailan? Nung college pa po ako buhay. Ano po to? 12 years ago na po to. Hindi, I mean yung yung last niya. 'Di ba sinabi niya sa'yo yung nagkakilala kayo. Ang last ko kasi high school pa eh. Kaya pasensya na. Wala ako masyadong experience. Ikaw, Yes. that time, yung panahon na nag-uusap kayo yun, kailan yung last mo nun? Yun din po, yung college po ako. Oo nga. Ang gulo mo, Yam ah. Sorry po. Yung nagtatanungan kayong dalawa neto ni Guy, yung nagtatanungan kayo neto ni Guy, 'di ba sinasabi niya na ang last niya is yung high school siya? 'Di ba? Yung mga panahon na yon. Yung ikaw, kailan yung last mo nun? Yung nag-uusap kayo na kung sino may last sa inyong dalawa? Okay po. 4 months po. 4 months ago po. So ikaw nga talaga yung yung on the date. On the date, yes po. Okay po, ma'am. So, yun. 4 months, siya naman, high school pa yung last niya that time. So, ano na Yes yung mga nangyari? Bakit mo siya tinuruan at ba't kayo umabot doon sa ganung tsuktsak chenes? Nagkaroon po kami ng group study po sa bahay. Tapos yun po, nagkainuman, tapos nagkaanuhan. Yung parang nagkatuksuhan po na, ikaw, hindi ka na marunong mag-kiss kasi ganun. Wala ka na experience, ganyan. So, nung nakainom na po kami, at saka, nagpunta po siya ng kitchen, tapos sabi ko sa kanya, nagpunta din po ako dun sa may kinuha po ako sa ref. Tapos bigla ko po siyang nilapitan, sabi ko, gusto mo ba akong itry halikan? Ganun po. Ano? Sabi niya sa'yo? Sabi niya sa'yo o sinabi mo? Hindi, ako po yung lumapit sa kanya. Gusto mo ba ako itry halikan? Ganyan. Medyo nagulat po siya noon. Paano mismo pagkakasabi mo? Pwede mo ba kunyari, eto kausap mo na ako ngayon, tapos sabihin mo sa akin, sige nga. Jello, Mhm. alam kong gusto mo ako. Mhm. Gusto mo ba akong halikan ngayon? Ganun. Ganun. Ganun ang mga datingan. Opo, sabi ko, sige. Tapos bigla ko siyang hinalikan. Hindi ko na po hinintay. Nagtanong ka pa. sumagot po siya. Nagtanong ka pa. Diretsahan na po. Tibay mo yan. Nagtanong ka pa, ikaw rin pala lalapang. Nakuha kami na din, time na yan. Tapos ano mga sumunod? Siyempre, ginalingan ni Ate Yam mo. Mhm. Halik pa lang po yun Anong ginawa mo? Yung hinahalikan mo Siyempre, siya. solid kiss. French kiss po.
Paano yung French kiss? Siyempre po yung dila po talagang dinala ko po yung loob ng nilaro ko po yung dila niya. Nilaro mo yung dila niya. Pagkatapos na Yes nilaro po. mo yung dila niya, anong sumunod? Tapos binitin ko na po siya doon. Tapos bigla po akong lumabas. Ganon? Ganon. Sakit sa puson yun. Binitin ko siya doon kasi nag-aantay po yung friends namin doon sa labas po. So, pagkatapos mo Para siya... ba kami makakita po, ganyan. Mhm. So, madalian lang po. Parang pang paano lang. Malaro ka, Yam, no? Po? Malaro ka. Nilalaro mo yung tao, no? Yes po. Doon po ako. Ganon ka, no? Pa-fall po ako. Pa-fall. Ay. Pagkatapos mo dila-dilaan, no? Ginamitan mo ng magic dila. Inalisan mo. Yes. Hanggang doon lang po. Hanggang doon lang muna. Hanggang Kumbaga, doon lang tikim muna. Tikim lang muna. Ganun. Ganun yung yung atake ko nun. Parang ulo-ulo lang, di kasama katawan, no? Ganon. Yes. Siyempre, kailangan binibitin po sila. Oh, tapos, anong nangyari? Po? Anong next nangyari? Nabitin siya. Siyempre po, lasing na po, ganyan. Tumabi po ako sa kanya. Tapos, siyempre, nag-inuman sa table. Yung kamay ko po gumagapag na po doon sa, doon po sa legs niya po. Mhm. Tapos yun, parang yun, inawakan yung kamay ko. Para siyang, ano ba yan, natatakot siguro siya or nagugulat sa mga ginagawa ko sa kanya. Tapos, tinigilan ko na po. Nung sa province po kasi is, yung lugar po namin is malayo po sa city. So, wala na pong sasakyan pa uwi. Mhm. So, kami po ng mga friends ko is na babae, natulog po kami doon sa kwarto ko. Bali sa kama ko po. Tapos siya po, kasi malayo po yung bahay niya, doon ko na rin po siya pinatulog po sa kwarto po namin. Bali, 5 po kami doon sa kwarto ko po. Bago natin ituloy yung kwento, okay lang ba yan? Yes, Magtanong ako sa'yo. Yes po. Yam, wild ka ba talaga? Hindi naman po masyado. Pero, sabi mo nga kanina, pa-fall ka, pero hindi ka Yes po. naman wild. Yes po. Hindi mo naman gusto yung mga, para nag-e-explore kayo, may mga ginagawa kayong something nakakaiba. Hindi po. Kakaiba po, like, yung ginagawang position po, ganun. Hindi ko alam. Turuan mo nga ako eh. Kaya nga ako nagtatanong sa'yo. Siyempre po kasi po yung mga naging boyfriend ko po is mas ahead po sila sa akin. So, mas may experience po sila. Hindi po ako nagjojowa dati ng ka-level ko po. So, gusto mo yung mga... Yun, baby, parang gano'n. Yung nakwento ko po sa inyo na, yung si Coast Guard po. Oo. So, dati ko pong, top rated. Yes, ang galing po nun sa visit. Coast Guard nga po eh. Grabe. Pero, sige nga, bigyan mo nga pa ako ng, kwento. So, eto na. Pinayagan mo siyang matulog dun sa kwarto ninyo. Paano next? Ay di natutulog na po siya doon. Siyempre, sobrang inosente po niya, sobrang bait, sobrang as in yung talagang, talaga siya. Sobrang polite, ganun. Hindi talaga siya bastos po ba? Hindi po siya ganun. Hindi po siya bastos talaga. So, habang natutulog po yung mga friends ko doon, magkakatabi po kami girls sa kama, tapos siya po sa floor kasi may extra foam po sa sahig. So, habang tulog na po yung mga kaibigan ko, siguro around midnight siguro to or mga 1 a.m. po. Binaba ko po siya sa sahig. So, from kama, binaba mo siya sa sahig? Yes po. Paano mo siya binaba? Tinulak mo ba? Hindi. I mean, nasa sahig na po kasi siya. Bumaba lang po ako sa sahig. Bumaba ka sa sahig? Bumaba ako kung saan siya natutulog. Kumbaga, inaswang mo siya at ginapang mo siya literal. Yes po, ginapang ko po siya.
Kasi parang, ang sabi ko parang nung habang tinitingnan ko po siya dun kasi habang nasa taas ako ng kama, tinitingnan ko siya, parang sabi ko, "Ay, parang ang sarap nitong tikman." Sabi ko. Ganon yung mga nasa isip mo that time. Kasi po parang nag-take advantage po ako na gusto niya po ako, parang gano'n. Nung time na yun siyempre single po, ganyan. Tsaka ayan, gusto ko i-try. Hindi ko siya gusto physically or pero mababait po kasi yung tao. Tsaka alam ko po kasi walang experience. Sabi ko, parang ang hirap nito, sabi ko. Syempre ako po medyo wild na po talaga ako. O, di inamin mo rin na wild ka. Medyo lang naman po. Medyo lang. Diba? Depende po yun. Kasi po yung sa mga Pasko po, sila po yung nagdadala po sa akin talaga. Ito po is baliktad naman po. Ikaw ang magdadala. Yes. So ito na nga. Umpisahan natin na nasa kama ka na pinapantasa mo siya. Oo. Ano pa lang to, patikim pa lang to eh. Sige, go. Kwentuhan mo kami. Okay, binaba ko na po siya doon sa tinabihan ko siya. Nagulat siya kasi akala niya kung sino, ganyan. Parang nakakita siya ng multo. Sabi niya, "Huy, ano ginagawa mo?" Sabi niya sa akin. Sabi ko, "Huwag kang maingay," sabi ko sa kanya. Tapos yun, bigla ko na lang siyang hinalikan kasi parang gusto niya pang magsalita. Yan, hinalikan ko po siya agad. Pagkatapos? Tapos yun, parang nadala siya. Niyakap niya ako kasi nasa harap ako, patalikod po kami pareho. Patalikod, tapos yan, hinalikan niya ako mula leeg, wala leeg. Mula leeg hanggang saan? Dinilaan. Mula sa leeg hanggang baba po. Saan baba? Tapos, sa may dibdib po. Sa may dibdib? Sa may dibdib, pero hindi po talaga doon hindi po natuloy kasi, parang natakot po siya. Pinigil niya po. So, ang nangyari po noon is talagang halikan lang po. Tapos yun, kiss po dito sa may leeg lang po muna ang nangyari. Kasi natatakot kami kasi natutulog lang po sa bandang taas yung mga classmates namin. Kaya sabi ko, hindi to ang tamang panahon pa para doon sa gusto kong mangyari. Yam, gusto ko lang malaman, ilang taon ka noon that time? Tapos ilang taon din yung boy? Okay. 22 po. 22 yung boy? 22. Yes po, 22. Hindi. 22. 22. 22 siya, 21 po ako nun. Uy, isang taon ang... Hindi po isang taon, 4 months lang po agad namin. 4 months lang. Okay. So, yes. Eto na, nabitin. Nabitin kami dun sa kwento mo na... Nabitin po yun. Kasi nag-aalangan kayo. Next mo tayo, syempre, kinabukasan parang walang nangyari, ganun. Mga ilang araw, niyaya ko siya. Sa isang networking. Kasi nga po, syempre, nag-take advantage ulit ako sa kanya kasi may gusto siya sa akin. Sinama ko siya sa isang networking. Sabi ko, pag sumama ka sa akin, makikipag-date ako sa'yo after. Yeah. Ay, may kapalit. Ang kanyang... May kapalit, di ba po? Pinagpalit ang puri sa pagiging networker. User ako. Okay, tapos yan po, sama naman po siya. Kasi siguro nabitin din siya doon sa nangyari sa amin. Tapos, after namin ng networking, napasali ko siya doon, napajoin ko siya. Na-scam. Pagka-join niya, pinagbigyan ko siya ng isang date po. Nagpunta kami sa isang bar, ganyan, nag-inuman po. Ganyan. Hindi po kasi ako talaga nainom. Parang, chill lang, yung parang, yung Tanduay Ice, nag-ano pa po ako, sorry po, yung parang chill lang, parang ganun. Yung di naman po talaga nakakalasing, kasi hindi po ako nainom ng mga Red Horse, ganun. So, siya lang po yung nalasing. So, yung nalasing na to si Kuya, anong next na nangyari? Nung umuwi po kami sa bahay, kasi ang layo po kasi ng bahay namin mula sa city, hinatid niya po ako ng tricycle.
Tapos doon, ano na po yun, mga 1 a.m. na siguro. Wala na rin po siyang sasakyan pa uwi. Parang ganun. Pero ang balak na sana noon, paantayin niya yung tricycle. Parang ganun. Sabi ko, wag mo nang paantayin yung tricycle kasi baka ano pang mangyari ganyan. Kasi nakakatakot nga po kasi midnight na po. Ganun. So sabi ko, ako nang bahala sa'yo. Sabi ko sa kanya. Anong ginawa mo sa kanya? Ayan po, pumasok kami sa bahay namin. Natutulog po yung tatay ko. Nasa taas po sila. Tapos yung kwarto ko po kasi nasa baba. So pinasok ko po siya doon sa kwarto ko po. So pinasok mo na siya sa kwarto ninyo? Opo. Ano mga Tapos nangyari? yun na po, sabi niya matutulog lang daw siya, ganyan, kasi wala daw pong masakyan na pauwi, ganyan. Sabi ko, okay, sige, dyan ka lang. Sabi ko, mag-ano lang ako, pag-shower lang ako, ganyan. So yun, nag-shower po ako, tapos after po nun, pagbalik ko po sa kwarto, natutulog na po siya. Siguro dahil sobrang kalasingan po. Kasi parang isang bucket po ng Red Horse ata ang naubos niya ng time na yan. Tapos po, ayan, bigla ko na siya pong sinunggaban. Hinalikan ko na po siya. Nagulat na po ulit siya. Tapos yun po, may nangyari. Pero ang masama po doon, hindi po siya marunong. Paano hindi siya marunong? Sige nga, di ko kasi maisip eh. Wala akong experience sa mga ganyan eh. Ang hirap, sabi ko, paano ba? Hindi siya marunong mag-pump. Parang awkward po yung pag-pump niya po. Parang gano'n. Paano awkward yung pump niya? Sabi ko gano'n. Tapos, hindi pa po, siguro sobrang kalasingin. Hindi po gano'n hindi gano'n katigas. Parang gano'n. At saka hindi po gano'n kataba siya. So, maliit? Yung talong. Medyo maliit, pero okay lang naman po. Pero hindi po talaga. Pero alam ko po na hindi po yun yung potential po ng talong na yun. Okay. Yan, bigyan mo muna kami ng kwento. Bigyan mo muna kami ng kwento na paano ba kayo nagpang-abot, 'di ba? Lumabas ka ng CR, bagong ligo ka, natutulog siya, tapos anong ginawa mo para mapang-abot kayo? Yes po. Tinitingnan ko po siya, tapos bigla ko lang po siyang pinatungan po. So, nakahiga siya, nakaharap siya, nakahiga po siya, tapos pinatungan ko po siya, ganun. Tapos, nakubad ka na neto? Hindi pa po. Ano suot mo neto? Nakapantulog pa lang po ako nun. Wow. Tapos yun, bigla ko siyang hinubaran po. Anong uno na mong hinubad sa kanya? Ako na po naghubad sa kanya. Nagulat na naman po siya. Anong una mong hinubad sa kanya? Yung baba, yung taas? Yung taas po. Yung taas. Tapos ano next ginawa mo? Tapos yun, niromansa ko po. Aray ko! Wala sa taas. Tapos, paano mang romansa si Yam? mula sa tenga muna, nilaro ko po ng dila ko po, ganun. Yung tenga niya po, tapos pababa po sa leeg niya. Hanggang dun po sa dibdib po niya. Ganun. Hanggang sa dalawang M&M's. So, dun sa dalawang M&M's niya, anong ginawa mo? Yan, dinilaan ko rin po ng dinilaan. Ng paikot. Tapos, ano mga sumunod na nangyari? Tapos sinisip-sip, ganyan. Tapos pababa po ulit dun sa puso niya po. Parang pinipigilan niya po akong bumaba. Ay, ganun. Pinipigilan niya akong bumaba. So, wala nangyayaring buko juice, ganun? Meron po. Pinipilit ko nga pong patigasin yung talong kasi parang hindi pa po talaga sobrang tigas ng time na yun. Tapos nun, sabi niya sa akin, hindi pa talaga to, sabi niya sa akin, dito talaga ito yung normal, hindi ito yung normal ng talong ko, sabi niya sa akin. Tapos yun, nag-sorry siya doon sa part na yan na hindi po talaga na lumabas yung sobrang tigas po talaga ng talong niya. So ang ginawa po niya sa akin is ako na po ulit yung hiniga niya po. So yung hiniga ka niya nung na mga sumunod na nangyari? Yan po.
hinalikan niya rin po ako mula sa taas hanggang sa dibdib. Nilaro niya rin po. Ayan, sabi ko sa kanya yan, sige, laruin mo pa. Mhm. Yung dalawang bundok, ganyan. Tapos dilaan mo. Ganyan. Buti hindi Parang ako po yung kayo nag-e-instruct. naririnig. Tapos Yam, siya po yung gumagawa. Yam, wait lang ha. Buti hindi kayo naririnig, Yam, nung airpods mo, magkakalayo ba yung kwarto sa bahay ninyo? Yes, nasa taas po sila. Malayo po. Ako lang po yung nasa baba So ng kwarto. kahit umungol ka ng umungol doon, walang mangingilam sa'yo? Ganun ba? Hindi po ganun kalakas yung ungol ko po. Siyempre, nung time na yun, hindi po ganun kalakas. Paano Nasa lang yung bahay ungol ko mo? po. Paano yung ungol mo? Sabi ko, ganun po. Ganun. Tapos hinawakan ko po yung buhok niya. Nakahawak po ako sa buhok niya, ganyan. Sa mukha niya, ganyan. Tapos yun, pababa na po. Then, sabi ko, yung pusod ko ulit, ganyan. Tapos pababa, yun. Then po sa bandang, bandang tahong, yun. Doon po siya talaga nagpamalas ng, meron din palang talento dito, sa bandang dito po. Magaling po siya, magaling po magdila. Magaling? Paano mo nasabi magaling? Ang dila niya. Yes, parang, bumawi kahit hindi masyado malaki yung talong. Ay, grabe. Bumawi sa dila po. So, nasayahan ka naman doon sa dila niya? Yes, nasiyahan naman po ako. Nasiyahan. Tapos, habang dinidilaan po, pinapasok niya rin, tinatry niya rin po na maipasok. Okay naman po. Paano okay, yun? Pero, parang ang hirap naman yun. Dinidila niya, tapos pinapasok. Hindi, ang ibig ko sabihin po, after niya po dilaan, sabi ko sa kanya, ipasok mo ulit. Ganon. Ganon. Siyempre, nasa po tayo, step by step. Sabi ko, dilaan mo. Sige pa, ganyan. Taas, baba, ganyan. Paikot, ganon. Paikot? Bakit paikot? Paikot, sipsipin mo, ganon. Tapos halikan mo, ganon. Ganon? Ay, hiningal ako sa'yo. Pagkatapos yun ba yung pinakamatinding ginawa ninyo? Yun na yun? Hindi pa. Kasi nung time na yun is first time namin yung may ganong pasok. Tapos medyo bitin ako kasi alam ko hindi pa rin, hindi pa yun yung full force po talaga. So may mas full force pa? Yeah, syempre. Hindi pwedeng walang full force na mangyari. Eto na nga. Hindi po ng time na yan. Ibang pagkakataon na po ulit. Okay. So dinala mo kami sa pinakalabitin kami. Tapos medyo nabitin kami. Tapos may pambitin ka pa pala. So, ibig sabihin, wala pa tayo doon sa pinaka, Sa pinaka, Wala pa po. Ano pa lang po yun? Kumbaga, sabaw pa lang po yun. Sabaw pa lang yun. Kanina po yung first appetizer. Ngayon po, sabaw Oo, wala pa tayo sa climax. Ate. Yes, wala pa po. O, sige. Malayo-layo pa po. Malayo-layo pa. Pero pwede na po natin diretsahin sa next na po na pagkakataon. Sa mga dalawang next muna. Pwede mo bang rektahin na yung pinaka malupit na ginawa ninyo? Ito, medyo kami, nagulantang na kami na pinaikot-ikot niya yung dila niya. Tapos ikaw, niromansa mo siya, hinubaran mo siya. Anong nangyari nung dulo? Nung kinabukasan na po, pag-gising po namin, gusto niya pong ulitin namin. Kasi yun nga po daw, tumigas na, ganyan na. Pero natakot na po ako kasi gising na po lahat. Sabi ko, wag na. Kasi gising na sila lahat. Sabi ko, next time. Pero nung hinawakan ko po yung talong, ay grabe, sobrang laki. Ang laki. Nagulat ako, yun pala yung pinaka-full force talaga nung So, eto ng talong niya. So, Yam, gaano kalaki yung talong? Ang laki po ang laki, ang haba. Kasi syempre po matangkad po siya, di ba? Ang laki siguro 2 jumbo. Sakto lang naman po na hindi masakit. Sobrang saktong-sakto lang po sa akin. Hindi maliit. Hindi kagaya nung last night na maliit po siya. So, ito po talagang sobrang laki na, parang ang sarap-sarap. Parang gusto kong tikman talaga nung time na yun. Kaso natatakot na po ako kasi gising na po ang lahat.
So nagulat ka dun sa ano mo, nakita mo na parang hindi pala talaga yun yung full potential nung kanyang talong. Ngayong Yes, umaga, hindi yun ngayon yung galit full na galit. potential. Yes, meron pa pala pagising. Siyempre, pag bagong gising pala talaga, na Mhm. talagang doon po talaga lumalabas yung full potential po ng talong. Okay, edi nakita mo na Tapos, yung pinakagalit at yes, galit yung talong. Galit, sobrang pinakamasungit, galit. no? Yes, sobrang galit. So, ang ginawa ko po, hinubaran ko siya. Ay, sinunggaban ko na po agad. Mhm. Kinain ko po yung talong. Doon po siya, parang tumirik pa yung mata niya. Paano tumirik yung mata niya? Ayun na, puti na lang po yung nakikita. Ganun. Pero syempre, binitin ko ulit siya doon. Kasi hindi na nga pwedeng ipasok kasi yun nga, gising na po ang lahat. So, ginawa ko next time, ganyan. So, yun, ano kami, medyo patago pa yung paglabas niya ng ng kwarto ko po. Kasi nandun na po yung yung tatay ko nandun po sa parang garden namin, ganyan. Mhm. Kaya tiniming po talaga yung paglabas po ng kwarto, ng bahay, ganyan. Yam, ibig sabihin, wala pa pala talaga tayo sa climax nito, ha? Paggising nyo pa, ha? Po, sabi ko sa inyo, wala pa po. Hanggang ano oras ba tayo dito, Boy P? Ay, okay na po, sige. Ito na po, next na po. Hindi. Joke lang. Pero eto na. Bigyan mo na kami doon sa pinakamalupit. Ang galing mo rin magkwento, no? Talagang kala namin yun na yung pinakapunto na natutumpukin mo na. Kaya sabi ko nga po, baka kulangin po yung oras. Magkwento po ako. Hindi, okay lang. Sige. Eto na. Bigyan mo na kami ng pinakamalupit mo na nangyari sa inyo. Ito po, syempre, nabitin po kami pareho. Mhm. Meron po kaming isang one time na parang off sa school nun. Kasi pareho po kaming strict yung parents namin, hindi po kami masyado pinapayagan po talaga mag-overnight po ng ganun. So ang sabi namin, nagpaalam po kami sa parents namin, kanya-kanyang parents na yun may tatapusing project po sa ganitong lugar, ganon. Pero ang plano po namin nun talaga is pumunta po ng ibang city po talaga. Kasi pag doon lang po sa amin mag-check-in, parang baka maraming may makakita, ganyan. Oo. Next. Ang balak ko po sana dalhin siya sa ibang city. Mhm. Kaso nga po dahil nahiya siya kasi wala po siyang pera, ganyan. Mhm. Sabi niya, ayaw niya naman daw po na ako po yung gumastos, ganyan. Sabi ko, okay lang. Sabi ko, mag-date niya, mamasyal, ganyan. Sabi niya, ayaw niya talaga. Sabi niya ganun. Sabi niya, ito lang yung pera ko dito. Sabi niya ganun, hanap na lang tayo yung dito lang banda sa amin. So, nag-isip kami ng lugar. Doon po sa may bundok po sa amin. Meron pong mountain resort po doon. So, sa mountain resort kayo pumunta? Yes. Doon, sobrang lamig. Malamig doon! At saka ang mura lang ng room tsaka ng entrance po. Kaya sakto lang po yung dala niyang pera. Mhm. Yes, parang first time ko nga po ng ganong experience kasi sa Pasko po talaga, sa mga hotel po talaga. Hotel lang. Ito mountain. Ito mountain. Ito po mountain, di ba? Tapos may hot spring pa po. Uy! Yes, sobrang ang galing niya rin po. Bali mula po sa amin siguro sumakay po kami ng parang motor, yung habal-habal po tawag sa amin. Oo, habal-habal. Yes po. Sumakay pa kami nun. Siguro mga 45 minutes ride po talaga siya. So malayo po talaga doon sa Grabe, no? lugar Talagang namin. gigil na gigil ka yun habang nasa biyahe ka talaga, no? Siyempre. Sabi ko, ito na talaga, ito na. Yung 40 minutes mo na yun, gigil na gigil ka, napapakapit ka habang yumayanig ka dun sa... Oo, napapakapit ka dun eh. Siyempre po yung dadaanan nyo, di ba, mabako-bako. Kasi medyo mababato rin po. Oo, bako-bako. Opo. Di ba? Lalo ka nang gigigil yun. Mas lalo kang parang, yari ka sa akin mamaya. Ganun. Siyempre po, driver po, di ba? So, ang ginawa po niya, siya po yung sa gitna. Ako po yung sa dulo. Parang ganyan. Mhm. So, yun, nakakawak pa ako sa sa paa niya po. At saka
Hinawakan ko po minsan yung dalawa. So, ito na nga. Yam. Yes, ito na nga. Nag-check-in na po kami. Ito na. Ano po yung tanghali? Tanghali ata kami dumating. Yes po, tanghali po yan. Talagang kitang-kita. Sobrang maliwanag. Tapos? Naligo po muna kami. Pareho po. Sabay kayo? Sabay ba kami noon? Nakalimutan Parang ko save na. water, shower together, ganun? Hindi po. Kasi nagkayaan pa po. Nauna po ata ako tapos siya po. Nauna ka. Yes. Tapos yun nang nakahiga na po ako paglabas niya. Ayan. Sobrang liwanag ng araw, parang ayaw ko pa sanang gawin. Gusto ko antayin yung gabi. Kasi nahiya nga po ako. Kunwari ka pang ayaw, mo, ikaw nga naunang naligo. Tapos yun po, ayan, grabe, talagang naghalikan kami. Sobrang aggressive niya na po nung time na yun. Mm-hmm. Nung nag-start na po kami. Sobrang aggressive niya, tapos sobrang ang galing niya na po. Paano aggressive? Gusto ko malaman, wala kaming idea eh. Di namin naiisip, di namin nakikita. Baka pwede mo naman kami bigyan ng image. Ano ka ba? Motorboat ka ba niya? Gano'n ka? Gano'n ba yung mga ginawa sa'yo? Yung sinandal po bigla sa, ganyan, binaliktad ng binaliktad. Gano'n. Ay, gano'n? Kasi syempre pa, ang laki niya. Sinalya ka dun sa pader? Yes. Dinikit ka. Sinundal po bigla doon. Tapos binitbit ka. Ulit. Habang sinundal sa pader, ayun, pinaasok po niya. Ay, ang sarap. So, ibig sabihin, pagkasandal niya sa pader, inangat niya yung paa mo, gano'n? Yes, inangat po niya. Tapos pinasok na dun sa kuweba, gano'n? Yes po. Pasok agad. Pero hindi pa po yun, syempre. Mm-hmm. Syempre, nag-foreplay po muna, romansahan po muna, bago po yung aggressive na nangyayari kanan. Para kanyang parang kalaban ka niya sa basketball, sinalya ka. Tapos, yes, nag-step back. Tapos, yes, pinasok. 3 points! Tapos, ang pinakamalala po, pinatong niya po ako doon sa sa kanya pinatong? Lavatory. Oh. Natakot po kami kasi baka po, kasi parang light materials na po yung gamit yung pagkadikit ng lavatory. Baka po masira po namin. So, inangat ganun ka po niya siya doon. ka-wild. Sabi ko, dahan-dahan na baka masira yung lavatory. Ganun. Pagkatapos nyon, sinalya ka niya, dinala ka niya doon sa pinatong ka niya sa laboratory. Anong next thing ginawa niya pa? Yun po, sa kama na po. Yan, kinain niya po yung tahong. Mm-hmm. Tapos yun, may pa-finger na po. Finger of death? Yan. Yeah, triple kill po yan. Triple kill, grabe. Triple kill! Ang galing mo! Bakit triple po? Hindi, natawa lang ako doon sa triple kill mo, no? Alam mo, no? Yes. Finger of death! Tapos sumagot ng triple kill! Ang sarap. Galing mo. Alam mo, yung triple kill po is yung dila, kamay, tapos yung talong. Grabe ka. Alam mo po yung yung dila niya po, grabe. Sabi ko habang tinuturuan ko siya ganito gawin. Kasi syempre pinifeel ko po yung sensation ko po. Oo. Ayun, biglang may pa-squirt si kuya mo. Siya yung nag-squirt, ganun? Hindi ikaw? Ako ang nag-squirt. Siyempre siya. Parang hindi naman po lahat ata ng lalaki kayang gawin po yun. Hindi ko po kasi na-experience yun sa iba. Diyos ko po, parang Rodi. sa kanya po. Alam, kayo po, Titan Jello, nagawa niyo na po ba yun? Uy, wala akong alam dyan, ma'am. Wag mo na akong tinatanong. Iba po yung squirt.
iba po yung orgasm pa po ha, yung climax po. Yes, ma'am. So, pwede mo bang ipaliwanag sa akin ano yung squirt? Squirt is parang ano po siya, yung parang water na biglang bumulwak po. Madami, no? Madami, Sobrang dami. Akala ko nga po, pero hindi po. Ang alam ko lang kasi, ma'am, yung skirt! Yung gumaganon na. Alam mo yun. Squirt pa talaga. Squirt talaga. Kaya sabi ko, oh my God, ito na yung hiniling ko. Ganun, ma'am. Tapos pagkatapos ito na yung lalaki magpapakontento siguro sa akin. Oh my God. Ganun. Ibig sabihin, ma'am, hinahanap mo talaga yung talagang makakatapat mo at parehas kayo ng wavelength, yes. no? Kasi parang pag ng sex drive. Po, kasi mostly po sa mga lalaki, sila lang po eh. Yung sila po yung nauna, pag nilabasan, tapos na po. Ganun, di ba? Parang ano ba to? Parang walang kasarap-sarap, walang ka-enjoy. Kasi nga po, sila lang po yung nilabasan. Ako, hindi ko naman po talaga na-feel yun sa iba. Yung mag-squirt, mag-climax. Ma'am Yam, may nagsabi dito, romansang pato daw pala hinahanap mo. Yes, syempre parang part po yun, di ba po? Intimacy. Alright, sige ma'am. Yes. So dito mo nahanap. So nag-squirt ka, ma'am. Yes. Dito malsik. Nag-fireworks. So, syempre, sabi ko, sige pa, ganun. Tapos yun, sabi ko sa kanya, sige pa, ibomba mo, ganun. Laro ng dila mo. Taas, baba, ganun. Tinuruan mo para may tutorial yun ha. Kaya nga po, sabi ko nga po sa ano ko, diba po, sabi ko nga po dun sa top secret ko, dinala niya ako sa climax ko after ko maturuan. Siyempre, parang ako po yung nagbibigay ng instructions. Siya po yung gumagawa ng job. Dapat po talaga kasi po, sa mga babae po kasi, parang kung gusto niyo po talaga i-feel or ma-feel yung ganong climax po, kailangan kayo po yung magsasabi talaga sa partner niyo kung ano yung pwede nilang gawin sa'yo. Kasi hindi naman po nila nafe-feel kung ano po yung nafe-feel nyo, kung okay ka na ba sa ganong pakiramdam na sa ginagawa niya or hindi pa. Hindi pwedeng mag-aano ka lang, yung mag-fake ka lang na, nasasarapan ako kahit hindi pa naman po yung talaga yung pinakasarap po talaga. Galing mo, dami namin natututunan. Sa mga lalaki po talaga, kailangan po talagang dalhin nyo po yung partner nyo po sa climax po talaga para po ma-experience nyo rin po yung heaven na sinasabi nila. Iba po kasi yung feeling daw pag nilabasan, yung babae tsaka sa hindi. Yan, tip po yan. Try nyo po guys, try nyo palabasan yung asawa nyo or yung partner nyo po. Iba po yung feeling talaga. Parang ang sabi ng partner ko nun, ang init daw sa loob. Ganun, ang sarap daw. Mas masarap na talaga. Wag mo ko tanungin, hindi ko pa alam. Tapos, eto na po. Siyempre, wala pa po dun sa climax, sa orgasm po. Yan, sabi ko sa kanya, bilisan mo yung galaw ng dila mo. Taas, baba. Tapos, paikot. Sige, dyan banda, gano'n. Tapos biglang may pa-finger po. Ay, ang sarap. Ang sarap po pag may kasama mo. So, paano kayo natapos, ma'am? Sa mga ganun nyo? Sabi ko sa kanya, hanggang sa na-reach ko po yung climax ko po talaga. Talagang nilabasan ko po at kinain niya lahat. Siniksip niya lahat. Paano ma'am? Nilabasan ka? Ganun? Yes po. Inabot ako hanggang climax ko po. Kalangit ang inabot namin pareho. Sino nakita mo sa langit? Siyempre, ang sarap. Parang ako naman po yung namumuti yung mata. Ang sarap. Parang gusto ko siyang sabunutan. Gusto ko siyang sabunutan. Kasi habang nung nilalabasan ako, dinidilaan niya pa rin, kinakain niya pa rin. Sabi ko, tama na. Sabi niya, sige lang, labas mo pa. Ganon.
Na-experience nyo na po ba yun? Ba't ako tinatanong mo? Na ganun po yung pakiramdam po. Grabe. Yung dapat po kasi, pag nilabasan na po yung girl, yung babae po, dapat wag po yung parang mabilis po yung dila. Kailangan dahan-dahan na po para lumabas po lahat ng katas. Ano, teka lang, ma'am. Sorry na hindi ko narinig na maayos. So, dapat dahan-dahan. Po. Dahan-dahan po yung dahan-dahan po yung pagdila po. Kasi pag binilisan niya po is sobrang po yan, makiliti at parang gusto niya pong sipain. Parang gusto ko pong sipain siya pag ganun. Kaya dapat po daw pala dahan-dahan hanggang lumabas lahat ng katas. Huwag pong bilisan. Sabi daw dito, Yam, hindi daw totoo yung sinasabi mo, Yam. Anong masasabi mo? Totoo to. Experience ko to eh. Experience ko to. Kaya hindi nyo masasabi, hindi totoo. Ibig sabihin, hindi nyo nagagawa. Hindi nyo yun nagagawa kasi hindi lahat ng lalaki marunong magdala ng partner sa climax niya. Aminin yan, guys. Ang gusto nyo lang, malabasan kayo, tapos na. Kaya luging-lugi kami mga babae sa inyo, no? Hindi pwede. Kailangan kami muna. Dapat yung Ay, ikaw, boy Pindot. Oh, ikaw na, boy Pindot. Ano ka ba magpa-squirt? Magpasaya? Hindi pa nila alam kasi hindi po sinasabi ng partner nila kung ano po yung dapat. Ayan, tanong kayo ng tanong, na real talk tuloy kayo ni Yam. Kaya ito po tips po sa lahat ng mga nakikinig na mga guys. Guys, dalhin nyo po sa climax yung babae po talaga dapat. At doon talagang mababaliw po sa inyo yung partner nyo. Huwag po kayo lang yung pag nilabasan kayo, wala na. Ay nako, wala yan. Baka dyan po yung yan po yung maging reason para maghanap po. Ito hindi naman po lahat, pero yun po, marami po kasi hindi nasasatisfy na babae po pagdating sa ganun. Noted daw, sabi ni Yes, tandaan nyo yan. At saka after po nun, nung nilabasan na po ako, ano ba nangyari? na po ako, teka lang. Oo, bibigyan kita ng oras, ma'am, hanggang 12:30 ka dito, pwede. Ay, kulang pa po yan. Kulang pa ba? Kasi sabi ko nga po, kanina ko pa gustong tumawag, inaantok na ako eh. Pasensya ka naman, marami talagang tumatawag, pero kaya pala ikaw ang maswerteng napili ko, ma'am, dahil antende ng call mo ngayon, ma'am. Alam mo, ma'am, may nagsabi dito, ayaw na daw niya bumiyahe, ma'am. Uwi na daw siya, puntahan niya yung misis niya. Puntahan niyo po. Ay, nako po. Talagang, kasi po ang hirap po sa ganun, mostly po talaga sa mga ano ko talaga is yung mga guy, hindi po marunong magdala sa mga partner nila sa climax. Tsaka yung magpa-squirt, hindi po, parang ang hirap po sa inyo yun. Aminado ka po ba? Ay, ako, ma'am, hindi ko talaga alam, ma'am. Ako hindi ko alam. Pero sa akin, ma'am, ang masasabi ko lang sa iyo, Ma'am Yam, sa akin, Ma'am Yam, ang masasabi ko lang, Ma'am Yam, hindi ko po alam yan, pero wag ako sanang subukan, di ba? Ay, talaga ba? Talaga ba? Let's talk, less mistake. Pero gusto nyo malaman, inyong subukan. Yes. Yan dapat. Yan dapat. Para mabaliw-baliw sa'yo ang partner mo. O di, eto na po. E di, naka-full potential na po yung junior niya. O di, habang ako po is kaka-climax ko lang, kakalabas lang ng katas, pinasok niya po ngayon. Aba, marunong na. Ang sarap na. Tapos yung, ang tagal niya pong labasan. Noong unang labas po, sabi ko, wag mo munang inilabas lahat. Sabi ko sa kanya, pigilan mo. Sabi ko, pigilan mo pa. Sabi ko.
Tapos may lumabas konti, pinasok niyo po ulit. Ayun, bira na naman, ganyan. Anong ginano Ang naman? tagal po. Siguro nakailang labas siya sa akin. Nakailang labas siya na pinipigil niya. Ang grabe, ang galing po ng ano niya, ang galing ng talong niya. Hindi po lumiliit, hindi po nanghihina. Ganun? Palaban pa rin. Kahit nakailang labas na po. Ay. Siguro po, 2 oras po siguro kaming gano'n. 2 oras, ma'am, straight? Yung pagpapump siguro, gano'n. 2 hours, ma'am? Ang tagal niya po kasi talagang nilalabasan pa rin siya na pinipigil ko, hinahawakan ko yung ulo para hindi po lumabas. Grabe, ma'am, dinaig nyo pa si Kulas. Si Kulas, ma'am, naka 26 rounds po yata siya, pero kayo, ma'am, 2 hours naman kayo, ma'am. Breaking the record kayo, ma'am. Siyempre, turo ko po yun. Estudyante ko po. Ma'am, ganito ka rin ba sa asawa mo ngayon, ma'am? Ganito ka rin kalala, ma'am? Ay nako, eto na yung nasa. Eto na. Ito na yung pinakamagandang storya po. Eto na. Sa wakas. Eto na. Sa wakas, eto na. Sa wakas. Naabot na natin yung climax. Yung estudyante ko na yun, asawa ko na po ngayon. Oh! Ang climax po ako lagi. Galing mo dito sa kwento Sabi mo. ko, eto na yun, Lord. Sabi ko, eto na yun. So, ibig sabihin, hindi mo na talaga pinakawalan. Hindi na po. Siyempre, sobrang, at ang gusto ko dito sa kanya po, sobrang mahal na mahal niya po ako. Iba po kasi talaga yung feeling na mas mahal ka ng lalaki kaysa sa mahal mo siya. Ngayon po, pareho na kami. Mas mahal ko na po siya. Hanggang mahala na pa kami for 15 years po. Ma'am. Yes? Maraming gusto maging investor, ma'am. Tayo daw tayo ng eskwelahan, tas ikaw daw yung ikaw daw yung dean, ganon. Sige po, PM na lang po ako. Mag-i-invest sa'yo, ma'am. Tayo tayo ng eskwelahan, parang ma'am. naawa ko sa ibang babae talaga na hindi nila yun naramdaman sa mga partner po nila. Kasi po, talagang, ganun po yung ibang lalaki, parang very self-centered. Yung sarili lang po nila iniisip nila, sarili lang po nila yung parang pag nasarapan na, okay na. Paano naman yung partner? Paano yung babae, di ba po? Lugi-lugi po kami. Kami pa po lahat ang gumagawa, nagro-romansa, lahat. Tapos, after malabasan, wala na. Ganun lang. Ma'am Yam, wait my lang. God. Stop ka muna dito sa kwento mo. Bago tayo Yes, matapos, may ilang minuto pa naman tayo. Gusto ko lang din sila bigyan ng image mo, Ma'am Yam. Kasi parang hindi sila naniniwala na babae ka, Ma'am Yam eh. Baka akala nila nanloloko ka. Kasi yung boses ko po, guwapo. Yes. Pero mga kabisyo, sa totoo lang, bawal ko lang talaga banggitin yung pangalan para ma-search nyo. Pero babae po talaga si Ma'am Yam. Maganda pong babae. Morena. Ako na ba magpapaliwanag? Yes po, pinaliwanag niyo na po yan dati nung isang Morena? araw. Gusto po yung kamukha ko. Basta, Ito po, hawig-hawig siya ng reporter ng isang government station natin ng PTV4. Parang ganun. Anyway, yun nga. Ganun. at saka kung dati Yung po, friend diba, ko, sa kwento ko po before, kung may Jerry Craval po ako noon na Malapiola Pascual, ngayon naman po may Jerry Rosales naman po ang pumalit. Ay, Uy! panalo pa rin po. Grabe ka, Rudy. Sabi ko nga po sa inyo, di ba? Let go nyo po yung mga tao na hindi na po nagbibigay ng kasiyahan sa buhay nyo at mas bibigyan po kayo ni Lord ng mas karapat dapat as mas deserve nyo at mas magpapakontento sa inyo. Oh my God! Grabe, no? Pero, Hiniling ko po yan na Lord, bigyan niyo po ako ng lalaki magpapakontento po sa akin at bibigyan ako ng magandang buhay, hindi po miserableng buhay. At yung ako lang po talaga at wala nang iba. Yung mamahalin lang po ako talaga na ako lang. so ma'am, At yung magiging payapa po yung puso ko. Ayun po yung hiniling ko talaga. grabe, no? Kaya, yun po girls, talagang kailangan ipagdasal niyo po talaga yung tamang lalaki para sa inyo. Kaya sobrang happy po ako ngayon. Happily married at happy po doon. Happy na sa bed, happy pa sa love. Happy pa sa...
Happy sa lahat. Ilan na anak nyo ngayon? 2 po. 2 na. Wala nang plano sundan, gano'n. Gusto niya pa po, pero okay, depende po kung ibibigay ni Lord, ganun. Tama. Hindi nyo naman pinipilit, hindi nyo rin minamadali, no? Basta kung bibigay, Yes. bibigay. Kung hindi, hindi. Ganun lang, no? Yes po. Kaya sobrang sobrang thankful po ako talaga na siya po yung binigay. Tsaka dapat po kasi sa pag-aasawa rin po, hindi po talaga nawawala yung una po yung respect, tapos yung love, tapos yung sex. Talagang, Yun po yung kasama talaga siya, understanding no? at saka patience. Yun po yung 5, kailangan di po mawala. Yung respeto kasi bilang asawa is, yun, nirespeto yung bawat isa. Tapos doon na po yung papasok yung love po talaga. Galing. Tama. Tapos syempre yung sex po, number 3, hindi po pwedeng wala yun kasi yun po yung parang ugat. May Para plus po factor ma-tempt siya, po sa no? iba. Oo, may plus factor siya, no? Kapag, Yes, may plus factor. Kailangan hindi po talaga mawala yung kahit ilang taon na po kayo. Kahit kami ngayon, ilang taon na kami. 13 years na kami mag-asawa, pero ganun pa rin po kami. Parang lagi niya sinasabi sa akin, wag ka talaga maghanap ng iba. grabe. Wag mo ko pagpapalit. Nasasatisfy ba kita? Ganon. Lagi siya may tanong ganon sa akin. Talagang sinasatisfy niya po talaga ako. May request song ka ba para sa kanya? Doon sa asawa mo? Para sa asawa ko po. Marami po. Marami po siyang kanta po sa akin kasi singer din po siya eh. Anong kanta niya sa'yo? Singer. Yung dati po, yung kanta niya po sa akin is yung po, Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago. Sino kumanta yun? By Men Expose. Sobrang makaluma po kasi yung asawa ko. Makaluma po siya. Men Expose po. Pag-ibig ko sa'yo'y magbabago. totoo. Ano ba? Hindi po yan. Yung gusto ko sa kanila is pwede rin po yung I finally found someone, ganun. Tapos yung the search is over, ganun. Mga ganun kantahan po. The search is over, no? Simula nung nakilala mo Yes. sa The Search is Over na eh, no? Yes po. The search is over na po talaga. Parang sabi ko, Lord, sana makita ko na po at ayoko na pong makapanakit pa ng iba. At ayoko na pong sabi ko sa kay Lord, sabi ko, kaya binigyan niya po ako talagang unexpected ko siya kasi hindi siya pasok sa standard ko eh. Yung asawa ko po, hindi siya pasok sa standard ko kasi dati po is marami po kasing nanliligaw, pero ang ko po doon is yun, gwapo. Kasi for trophy boyfriend, parang ganun. Gwapo, tapos no? yun, matangkad. Minsan kung sino talaga hindi may trabaho mo gusto, yun ang bibigay sa'yo ni Lord eh. Ganun Yes, talaga. sobrang kabaliktaran niya po talaga So, kasi estudyante po siya. Wala pong pera pa kasi estudyante pa nga po. Ganun po. Pero sobrang bait po talaga. Sobrang bait. Tsaka sobrang mahal na mahal po ako talaga. Talagang ako lang talaga. Talagang sobrang payapa po talaga ng puso ko. Yun po talaga, wala po yung magiging kahit anong kapalit po. Kasi ang hirap po noon kasi may naliligaw sa akin dati, may pera po, pero hindi po at is yung puso ko. Parang lagi po ako nag-isip ng masama, parang gano'n na pwede akong palitan nito anytime, parang gano'n. Grabe. Anyway, thank you so much, Yam. Yes, thank you po. Sana po na pasaya ko po yung gabi niyo ngayon. Oo naman, sobra kami nasayahin. Thank you so much, Yam. Sana po may natutunan po yung mga guys po talaga. Tsaka yung mga babae na rin po. Oo naman, I-instruct marami. niyo po yung mga asawa niyo, i-instruct niyo po anong pwede na lang gawin sa inyo po para ma-reach niyo po yung climax niyo. Alright. Thank you so much, Yam. Thank you so much po. Happy And sorry po sa Saturday. time. Happy Parang weekend. nakain ko po yung time niyo. Happy weekend. Thank you so much. And thank you. Yes. Bye-bye. Yeah, grabe, trending ka sa TikTok ngayon, ha. Grabe ka. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Once again, mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon dito sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Kasama natin si Boy Pindot. At syempre mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa 90.7 Love Radio, oras natin sa buong kapuluan is already 12:27 a.m. Requested song po ng ating caller ngayong gabi na to ay The Search is Over.